So this is the latest GoPro 9. Humot bago. Humot bago. So, what's inside? Sa to ang GoPro. First is, of course, ang unahon sa na to ang cable wire. Battery. And yung mga mounts. Mount ba tawag ani? And we have also here some stickers. Manual. Ito lang yung ibalik. Pwede siya mag-gumos. And atong GoPro 9. So kani siya mga kani tempered glass ni gipatauran ako. Kaya di ko kibang taon ako gipatauran. So actually dapat na siya mga nag-ikanang hindi gagakisog. So ako naman na siya gipatauran tempered glass na tangtangon ta na ron. And a recycle sa una niya pag-pronounce. Pwede na siya kwaon. So butang ni mga GoPro diha and all. But mas kampante ko nga na ani kay safe kayo ang imuhang camera. Dili gay siya mauyog-uyog. So kung spacious kay siya kwaon nimo spacious kay siya na naay mo tanang gamit diha. Mauyog-uyog siya. So would be better and best also kung naamagin siya. Alo! Nabusta ko para gamit pa ba? Naana siya. So hindi na siya mauyog. Perfect kayo. So ato siya ko alam. And also nasad ko gipang palit ng mga accessories which is kani is light. Kaning light is dili siya GoPro brand, Tilisin, which is nindot kay siya mga review. I didn't need dry light, it's a battery. Dili siyang light ang battery ni. Extra battery. And charger. Okay, ang GoPro 9 wala siya charger. Dito siya connect sa cables and tuslok ra. Tilisin nga brand which is very reliable according sa mga reviews. 9 balik na 6. So na ako total of 3 batteries including sa gihatag free sa GoPro and iyang charger. Napo ni siya iyang wire, darang wire. So ato ni siyang i-charge ko no. So I will show you kung unsay makita niya once ma-charge na siya. Okay. So wala para ba ni nato na charge. So ato nang ablihan atong GoPro. Before dito mag-apply ito, so di pakita di ang kasaman to. Lagi ang so kanis niya is parang siya sa wrist. Tilisin brand yapon. So Shopee rin na akong gipalit. Siya sa wrist. Taga na kay kong mount. O kani sa nga ani. Palit ko ani kay para ka naging for very adventurous. Char. Ano siyang ibutang. Oops. Ano siya.
tak na. So ato pa dyan na siya ilak diri. Ilak pa na siya diri. She is very safe. Yan ang mount niya. Butang diri ang mount. And diri ato ang GoPro. Ding. Na. So ano na siya. Okay. And ano ato ang light. Asan to tong light oy? Mga mong light ato itong i-check sa ito na kunaputang. And ang atong kaning silicone. Silicone frame case. So I'm new to GoPro, so dili kay ko yung sweet to jud ani, so di ko mag tudlo-tudlo ngayon ani and all. So tagtango na ni nato siya. Excited. Kani siya maltangtang ni siya, so di sa ko magbut-butog tangtang kay pag-upar pa kay ni, so di pa ako sweet to. And ato iwatang ato ang battery and SD card. So ang GoPro nga bago, dili siya with free SD card. So ding ding, it's 2,490 pesos. Actually tag 2,900 na siya, but naka-sale man. It's U3 Extreme Pro nga SanDisk. Okay. No ba siya waran ako ni waran dito. Hopefully mandar siya dayon kay wala ba ako na charge. If ever galing charge sa taga diyo. Putos gid siya, maayo do di siya magagamit. Uy, mahal wa kay kayo pag binuang. Di ano gid siya dire. Na siya semi plastic pero careful ta kay. Ano siya kagamay. Kahugaw na ako kuko eh. Ito, saan nipiwan itong kuko eh. Mayroon kayo. And the battery. So how to put the battery? Siya. Kalimot kung saan to. And ibutang na to ni siya. SD card, wrong facing diri tingali. Oop, nara yung SD card na. Nara sa sud. Ay, raruang. Okay. And ito ang battery. Okay. Perfect. Ni-on na siya. Ni-on na siya.
Pero low-bat siya. Low-bat siya. Power off. So, naturo siya. Kadali. Ito ko na ibutang. Ang silicone. Tadang! Safe na kayo kung GoPro. Dapat siya tabon.